Meralco! Nang ilang puntos? Laki. Gaano? Ano na, double digit na. Pa-10 na. Pa-12 na nga eh. Palad. Ilang minuto na lang ang natitira. Hindi, ano pa lang. Third quarter pa lang. Mahaba-haba pa ang laban. O anong pusta mo? Sinong mananalo? Tingin ko, malakas yung Meralco. Galing ng, may mga import na kasi ngayon eh. PBA, may mga import sila. Actually, madami ng import ngayon. Tinataasan nga yung presyo eh. Charot lang, darat. Iba palang import yung sinasabi Iba yun! ko. Iba pala yun. Nakala ko yung mga import ng goods ngayon kasi di ba nagmahal yung Oo. gas. Kaya talagang tinaasan na yung presyo ng mga ibang produkto dito sa Pilipinas. Pero etong nangyayari ngayon sa PBA. Yan ang mga gusto nating panoorin na lang. Pampagaan ng bigat ng nararamdaman natin. Tama. Kaya kung ikaw kabisyo, pupusta sa ending na ito. Uy, oo, yung ending no, yung dulo ng mga numero. Oo. Kung sino yung tatama dun. Oh, I think wag mo na isugal. Kasi masasaktan ka lang. Pero ako, dude, simula dati pa, San Miguel Beer ako. Ay. Oo. San Miguel Beer na rin ako. Sama ako sa'yo! Sama ako sa'yo! Pilsen no? Oo. Pero syempre, ngayon, medyo break muna tayo kasi papadede ako. Ikaw ba, dude? Hindi, ko, pulang kabayo. Ayan. Pulang kabayo ka. Pero syempre, kapag original na inumin, talagang maaasahan natin ng pale Pilsen. Tara, hindi pa tayo endorser niyan Hindi ngayon. ba? Baka naman. Charot lang, darat. Anyway, kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, magsasama tayo kapiling ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At syempre, nag-iisang Basa Princess, DJ Rocky Terra. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Eto na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret File with Jello. Pinerahan ko ang mga magulang ko para sa boyfriend ko. Ay, Kaya mo bang gawin yun para sa jowa mo? mali yun. Maling-mali. Paano naman kung peperahan niya yung magulang niya pero i-invest niya lang dun sa negosyo ng boyfriend. Tapos ibabalik naman pala yung pera sa magulang. May interest pang kasama. Oo, may ROI, no? Oo. Kumbaga surprise, mapa. May mansyon na tayo. Pwede yun, pwede yun. Pero anong surprise kaya naman yung pwede nating masilip dito, 'di ba? Bukod sa mansion. Ikaw, dude, feeling ko kaya mo yung surprise na, Mapa, may apo na kayo! Oh! Sino-sino? Ang dami pala! Dami pala pangalan! Sino-sino? Mga nanay! Huwag naman ganun sorpresa. Mansion na lang, dude. Sige. Oo, mansion na lang. Pero yung iba naman kaligayahan din talaga na yung mga apo-apo eh. Yes. Yan. So, wala ka mang yamang ibigay talaga na galing sa pera o negosyo. Yan. Yun yung anak mo na lang. Ako, nag-advance na rin ako sa nanay ko. Anyway, abangan niyo po yan sa aming pagbabalik. Kasama pa rin DJ Rocky Terra. DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailan pa pang memorize yan? Basic! Susunod na po ang DJ Rocky Secret File with Jello. DJ Rocky, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files.